Muli po, MR2DJLP ang inyong kadyan. Bali, ikakabit na uli natin yung vacuum. Reconnection to ng vacuum. No? Umpisa natin. Yan. So, bali, simulan natin to. Medyo kinabit ko na yung iba. Kasi kung hindi ko pa ikakabit at unang ko pa ng video, medyo matatagalan. So, bali ito yung controller. No? Ito yung speed controller na ikinabit ko na. No? Kasi ito, kaya ako inunang kinabit. Pagka dinemo yung pag-i-install nitong pag-i-install uli nitong itong cordon. Kasi itong cordon oh. May ano kasi ito naya-adjust oh. Oh. Mabalik. So, kailangan ma-demo mo to para alam nila kung paano ikabit. Kasi ito namang speed controller, talagang inuunang ikabit. No? Kung sa mga nagdaang video okay naman to. 532, 532, 552, 20. Kung okay naman to, na video na i-video na yung mga possibilities na kung masira siya, ganun ang mangyayari. So, hindi na kinakailangan ipakita pa ng ulito ng gusto. Okay na yung nakakonect siya ng ganyan. No? Nakakonect na siya yung terminal niya. No? Na-testing naman to do sa mga nagdaang video. So, inuna na to. Kasi kaya kailangan unahin to dahil ipapakita yung pagkakabit nitong adjustable na ano niya sa cord niya. No. So, ito yung ano niya. Ito ba? Wala ko din. Kailangan ko atong ilapit. So, yan. Ito. Ito. Ito may kamay ko. Yan. Yan yung boto na yan. Yan yung nahihila na yan. Yan yung tatamaan nito. Ito. Para ma-push siya. So, kabit natin. Kabit ko. Okay. Hilahin natin. Okay. One. Try. Okay. So, okay. One more. Good. Okay na. So, kaya ako inuna yan kasi nga, tingnan mo, once na ikabit natin yung motor, matatakpan yan. So, ikabit muna natin yung isang, dito muna tayo para matapos na itong issue dito. Kasi itong isang linya galing to ng power So, ito yung power niya Kasi ito nga yung cordon niya. So, ito yung cordon niya. So, iyan yung power niya, yung dalawang terminal na yan. Ito. 1, 2, 1, 2. Okay, kabit natin yung isa.
So, nakakabit na isang linya niya. Diba? Nakakabit na isang linya niya. Tapos, so, kung nakakabit na isang linya niya, isang linya na lang. No? Ito isang linya. Ito yung pupunta sa switch. No? Ito yung pupunta sa switch. Alin sa dalawang, ito'y pareha sa switch. Itong dalawang pula. Kabit natin isa. So ayan, hindi okay na. Kabit na isang linya. Switch na lang ang kulang. No? Ang switch ay dito. Ito kasi yung pindutan ng switch eh. No? Ayan. Ayan yung pindutan ng switch. Nakikita mo, ito yung nagpupus sa switch yan, lumalabas. Yan, no, yan. Yan yung nagpupus sa switch. Itong switch na to, no? Kita nyo to. Kita ba? Yan, yan. Yan yung nag-i-stock up dati. Yan switch na yan. Hindi ako bumili ng bago niyan. No? Hindi ako bumili ng bago niyan. Binabaran ko lang yan ng WD-40 dito sa may bandang bukana ng kanyang push button. Kasi lulusot yung WD-40 sa loob yan eh. So, nalubricate ko na kung ilang beses to. Working good na Ito lang talagang sira niyan eh, no? So, kung iblinag ko tong itong vacuum cleaner na to, nakalas yung buong accessories niya, pati yung mga niya, no? So, ibalik ko to. Ibalik ko na tong switch. Una ko ikabit yung switch. No? Kasi pag kinabit ko yung motor, no, kung ikabit ko yung motor, hindi ko kung unahin mo yung motor, mahirapan ka ikabit to. Malaki kasi yung motor malaki yung cover niya So pag nilagay mo kaagad yan, mahirapan ka nang ikabit yung mga malilit na na pyesa. So kabit natin yung switch. Good. Medyo mild lang yung higpit kasi plastic yung yung terminal, baka ma-lost thread. Tuluwagan natin konti para magdalaw-dalaw ng konti. So, ikalawang tornilyo. So, nakakabit na yung switch. Okay na. Yan. So, nakakabit na yung switch, no? Nakakabit na. So, ang gagawin natin to sa switch, kung isang linya rin yan, isang linya rin kasi yung switch Isang linya rin yan no? Isang linya lang yan, kaya lang naging dalawang wire dahil nga pinutol, pinadaan sa switch para ma-disconnect. So, ito yung line 1, kinabit natin yung unang line, kinabit natin yung unang linya, no? Kita ba? Yan, maliwanag na siguro din. Yan. Ito yung isang linya, line 1, ito yung line 2, ito yung line 2, ito yung line 1. Kasi karamihan dumadaan sa switch line 1. Ito yung line 2, ito yung line 1. So, ikabit natin sa switch. So, yan, nakakabit na sa switch. No? Kita ba? Okay. Yung papalabas niyan, ito. Ikakabit natin papuntang speed controller.
So, yan, bali, nakakabit na, no? Okay na, nakakabit na. So, ang susunod natin kakabit, ito. Kasi mahirap din ito ikabit pag nakakabit na yung motor, yung kanyang potentiometer o yung speed controller din. Yan. Switch para sa speed controller. So, kung ito'y nakalagay sa minimum, so, ayan yung ano natin. Nakalagay din siya sa minimum. So, kabit natin ganon, itong kanyang arm, ilagay lang dun sa loob ng arm nung slide switch. So, kabit natin ha. Kabit natin ganyan. Yan. So, yan. Tapos, lagyan natin ng tornilyo. So, ilang minuto na? 32. Putulin ko ha. Putulin ko. Mag-second video tayo ha para maiikli lang yung oras.